Pool party! And dito lang kami sa bahay mag-DIY pool party. So ditong area kami ngayon guys, sa may labas. Tignan na lang natin sila kung paano nila gagawin yung pool. Wow! So, nagkakabit kami ng kurtina dito dahil umorder kami sa McLeod's. Ano pangalan? Home and personal. McLeod Home Personal and Collecciones. O, yan. So, kung gusto nyo bumili ng inyong mga kurtina, pwede kayong mag-order dyan. Ang ganda ng guys. Ang ganda ng quality ng kurtina. See that? Ang ganda. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Wait lang. Pause. Alma lang kayo. Alma lang. Alma lang. Umaalma na nga yung sikmura eh. Umaalma na yung sikmura. Kalma lang. Dito ka pa. Yung okra, hindi naman na nasali. Oo nga, hindi po yan yung okra. Mamaya. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday. No? Pero yun ang pinakamasustansya dyan. Yung okra na yan. Oh! There! Slipper mo niya. Ang ganda naman ni Julia. Ayan, nabalik na. Salamat Ganda na. Isa iyan mo na naman. Lapit mo. Yan, nakamatay na. Hindi mabot. Yan makikwa. Kalma lang. Kaya pa. Hindi, sabi Caramel. caramel. Ah, sarap yan. Try na rin Pareho lang mga naman din ang gawa. Gusto ko yung caramel. It's an alarm. Parang naman hila na. Yun na, pag yan namatay pa. Isaksak mo na doon. Hello? Yan. Ate Jaja. Ate. Sing. Dito ka. 1, 2, 3. Happy birthday. Ayun. Happy birthday. Sana Wish na. Happy birthday, wish na. Yeah. World peace. World peace. Yung channel ko, sabihin mo. Yung channel ko, YouTube channel ko. Panalo tayo sa loto. O, siya na rin na. Okay. Yay! Happy birthday! Yay! Bait. Ang bait-bait.
Anak, tinigang mo, favorite mo. Pizza. Tabi muna natin. Isang tabi muna natin. Initin na lang mamaya yan natin. Sumasandok pa lang ako. Kumain ka na, tumabay ka na. Eh kasi sige yan. Kasi mamaya pa ako matatapos. Wala. Mapapalaban ako ng Matagalan daw. matagalan ko. Pinuto mo ako eh. Dito ka na. Ang matagalang upuan nito. Matagalan to. Wala ka nito. Bye. Kakayo ba na? Kain pa lang. Dali ay na. Buhay mo pa lang. Parang ganyan ka din, hindi pa nga ako nagsisimula. Buhay mo. Kapatid natin dalawa talaga. Mukhang ayos yung ano. Sabi mo na to. Like, anak. Mami, sumakloy. Baba natin to ulit. Excuse me. Baka mayroong hugaan si ano. Anak. Marius. Kaya ko yung sunod kay Daddy ko mami. Where's my blanket there? Pahiram sandali. Kumain ka na dito. Very good. Yan. Sige, buka dyan. Jaja, tapos Sinigang yan, yung favorite mo. Gusto ko na lang magkamay eh. Sige lang, tama eh. Ako din gusto eh. ko lang mag-swimming. Parang gusto kong magkamay. Ako gusto ko mag-swimming. Swimming. Hindi pa ako tapos mag... Tama na yun. Ilatag na Ayun yung yung mamaya. too. Tingnan, may sombrero kan. Ano? Pesto. Ayan. Alis na, baby. Excuse me. Excuse me. Kakamay na lang ako. Let's eat na game. One. Yeah. Kakamay na lang ako. Baba, ano? Soup. Yes. Sige. Hi guys! And welcome back sa ating channel. So for today's video, magdi-DIY pool party kami today. Pasensya na kayo sa aking aking outfit ngayon is medyo wala na akong hair. Grabe, yung pagkanala ko talaga eh. Ano? So dahil sa COVID ngayon, gagawa tayo ng DIY pool party. So birthday kasi ngayon ng pinakamaganda naming pamangkin. And dito lang kami sa bahay DIY pool party. There! So ditong area kami ngayon guys, sa may labas. At ito yung ano tawag dito, ate? Portable, ano ba to? Portable pool. Dahil hindi nga tayo makalabas ngayon, hindi tayo makapunta sa beach, sa resort. So, we decided na dito na lang kami mag-DIY pool party. Yay! For Jaja! Happy birthday, Jaja! Come to the camera, dali! Say hi to my vlog! Hi! So, with Mami Che, Tito Rodel, ano ba? Paano ba yan? Malaki yata itong pool na to, guys. Malaki ba yan? Actually, kumain na kami sa loob kasi medyo maulan ngayon. Pero dapat dito kami magsiset up ng, ng mga foods na kakainin namin. Kaso, hindi na lang. So, doon na lang kami sa loob kumain. Tapos, tignan na lang natin sila kung paano nila gagawin yung pool. Actually, hindi pala gagawin. I-assemble yung pool kasi gawa na yung pool. So, hirap na hirap po sila kung paano buuhin tong pool na to.
Grabe, sobrang hirap pala nito. Ayun na, akin na. Masyado. Pakihawak ka nga lang. Huwag natin. Mahaba yan. Mahaba din pala siya. O, ayan na dati. Ayan mo. Mami, ikaw naman. Ayan, o, para may kabe. Nakagin pala yun. Medyo hawakan mo para may maikabe. Pag ito, pabaliktad Hawakan ko mo na. doon sa... Guys, kami. Ay! Ano? Hindi, dapat ito nakasabit dito eh. Ay, hindi. Baka isushoot. Ay, ito pala. Ito. Sabi mo na daw. Ha? Sabi ka muna natin tatayo. Hindi, okay na to. Tatali lang ako. Wow! Tatali lang ako talaga. Kaya. Kumawa ka dyan. Para yan. Hawakan mo. Ang taas pa. Kunin mo yung isang ano yung isang... Lalim pala yun. Oo nga, parang 3 feet. Pwede namang hindi punuin. Ay, oo. Yan, ang pupunuin. The DIY. Saan mo pala binili yan, te? Ha? Facebook. Sa Facebook. Mga ganda nga. Yan na yun. Okay, na-fit na siya. Hindi na siya lalaban, te. Ganyan yan. Hindi ka sabi ko dito. Oh, yan na. Yan. Kawin mo na kasi vlog. Yung hagdan ito. Oo. Galing. Magkano kung paano? Yuhuu! So, pupunuin lang natin siya, guys. And, babalik kami after 10 hours. Game! Saging. Yay! Pool party! Yay! Ang makay! Slow down lang. Slow down. Uy, baka ito'y mapilay dyan. Bantayin si Gia, baka masubsob ha. Yay! Dapat talaga may foam, ano? Yay! Ayun o, paano mo yung kay ano ni Gia? I waited a long time! My history is slow down. One po kami na. Dito mo po yung dinala ni Kuya sa amin na I ganyan. had enough. Oh, ayan. Let's go. Let's go. Nami! Nami, madaming buhok dito. Ha? Nami,
may buhok. Itapon mo lang. Siyempre may mga girls. Girls Okay. na kasama eh. Yay! Ay! Sinama kami ni... Diving time! Dahan-dahan anak ha. Mami! Why? Is there a problem? Huh? Is there a problem? What's wrong with the phone? Huh? Daddy, get out there. Okay. For the moment of truth, can I swim around? She's a baby. She can't understand. Alright. Ow! My foot! They'll try. Okay, how are we gonna try? Someone. This is the Tip over. Oh my god. This guy. Go. I did. Go far weak, mommy. Didn't touch the floor? Bili ko na nito ng panahon bago Huh? I didn't see. nauuso pa lang. Tingin na mamahal na. Ay, bili namin dito. Parang isang libo na yata eh. Alis na ba tayo? Alis na ba tayo? Not pa. Mami, pwede na tayo dito hanggang gabi? Oo, maya-maya pa. Yes! We can swim all day and night. And I can die all night. Yay, Arabi. Yay! Finish na. Parang tayo nasa ano. Nasa... Resort. Nasa St. Charles. Kilala na. Yeah, oh. Hey, surprising. Let's eat. Kaya tayo bungay ko. Lasagna. Sarap ng cake. Talaga. Hindi na tumatawa. Ako. Dali. Ayan. Ay! Ang bigat ng weight ko. Ayan. Kailangan mapatulog.